Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. So eto na nga my love, special ang ating Byahe Sender of the night kasi I do appreciate people that will go the extra mile just to express how they feel for a special someone. So dahil today ay birthday nung taong yon, let's make it even more special for her. Ito ay mula sa ating kabisyo na itatago natin sa pangalang Red. Ito po ang Biyahe ng Buhay, special edition ni Red. Hi DJ Lala, good evening po. Sana mapili niyo po ang storya namin. And here it goes. Itago niyo na lang po ako under the nickname na Red. Gusto ko lang sana ibahagi yung appreciation ko for my wife na itago natin sa pangalang Marlene. It's her birthday today kasi, September 16. We first met via Friendster. Wow! Dahil sa pagkakaroon namin ng common friends nung college. Naging kami noong 2009 at mula noon, never na kaming naghiwalay. Kahit cool off, wala. We stuck together. 2009 was actually one of the lowest points of my life dahil nakipaglaban sa cancer ang mama ko. During that time, si Marlene lang ang naging sandalan ko. Siya lang yung nagbibigay sa akin ng assurance na everything will be okay. Eventually, hindi rin kinaya ng mama ko yung chemotherapy at namatay siya. Sa amin ni Marlene, siya pa ang mas umiyak nung namatay na si mama. Dahil nang hinayang siya sa sandaling panahon lang sila nagkakilala ng mama ko. Years passed, nagtapos kami ng college. Nagkaroon ng stable jobs at kinasal kami noong 2016. We got married on the 60th birthday sana ng mama ko kung buhay lang siya as a tribute to her legacy. Noong 2018, isinilang namin ang panganay namin ni Marlene. Kamukha ko pa. And last year, 2021, nakapagpatayo kami ng sarili naming bahay after renting for almost a decade. We set goals. We strive to reach them. And we treasure our achievements. One of the things that I can be proud of sa relationship namin ni Marlene was that we married without first engaging in premarital sex. Kahit nung nag-live-in kami ng 2014, natiis namin ang abstinence. When we first did that sacred act of marriage, ni hindi namin alam kung papaano gagawin. We eventually learned how and we enjoyed doing it since then. At ngayon nga, pregnant na siya sa second baby namin. I am writing this, DJ Lala, because I want to tell the world na napakaswerte ko. That before I met her, I thought na hindi ko na mahahanap ang one true love ko. But now, abot kamay ko na siya. Natupad na namin ang dreams namin gradually. And mas minahal ko rin siya araw-araw dahil nananatili siyang honest, loyal, and faithful sa akin as my wife. Ni minsan hindi ako naka-experience ng doubt or insecurity sa relationship namin dahil hindi niya pinaramdam sa akin ever. Nung walang-wala ako dati, tinanggap niya ako for what I was. She was with me at my worst, and now that I am at the best version of myself so far, I can truly say that she deserves the best of me and the best of my love. Napakaswerte ko lang talaga because others spend a lifetime just to find the love that they need. Yung iba naman, pag nakuha na ang puso, hindi naman iniingatan. Kaya nasasayang ang pagmamahal. Sa aming dalawa, masasabi kong in every day, never akong nabitin maramdaman yung pagmamahal na yon. Of course, minsan nag-aaway pero hindi namin pinapatagal masyado. We resolve conflicts as soon as we can. More importantly, we always communicate to each other. We do not hide secrets from each other. At ito marahil ang nagpatatag ng dynamic naming dalawa bilang mag-asawa. Marlene, Mommy, happy birthday. Thank you for choosing me every day. Thank you for loving me with all your heart, mind, body, and soul.
Thank you for giving me one baby boy and another baby coming soon. Thank you for completing me. Through DJ Lala's program, gusto kong ipagsigawan sa mundo na mahal na mahal na mahal din kita. Hindi sapat ang mga salita para patunayan ang pagmamahal na ito, pero makakaasa kang habang buhay, ikaw lamang ang ikakahon ng puso ko. At mamahalin ng tapat at totoo. Patuloy kitang aalagaan at pasasayahin. Hiling ko lang na mabigyan tayo ng Diyos ng marami pang taon para magsama dito sa lupa at pagyamanin ang pagmamahal ang pamilyang binuo natin hanggang ngayon. I cannot promise that the road ahead is bright because there will be heavy burdens, dark days, and bad times. But I vow to make your tough burdens lighter, your dark days brighter, and your bad times better. Lagi mo lang tatandaan na sa biyaheng ito, kasama mo ako hanggang dulo. Mahal na mahal kita, Mommy. Mahal na mahal ko kayo ng mga anak natin. Muli, happy birthday. Thank you, DJ Lala, for hopefully choosing our love story tonight, September 16. More power sa inyo at sa buong Love Radio. God bless po. Oh, kinilig kayo, no? Kinilig kayo. Sabi ko sa inyo, ibang klase ang ating love story ngayong gabi. Ibang klase ang ating biyahe. It's not the ending yet. Pero we all know it's happy. Kasi gano'n naman talaga ang marriage eh. Hindi naman yan na all gummy bears and cotton candies and chocolates. Kumbaga, syempre, ang hina-highlight niyan yung best moments and worst moments ninyo together, and yet, pinipili nyo pa rin manatili sa tabi ng isa't isa. Kasi yun yung sinumpaan nyo nung sumumpa kayo sa altar bilang mag-asama. Asawa, di ba? Through thickness and thin, through sickness and in health, till death do you part. Yun lang yung alam ko dun eh. Pero my love, kung sino man ang ating letter sender, Red, I hope I was able to make your wife happy. I hope I was able to make you guys feel how important and how special your relationship is and how lucky you both are to have each other. This is the first time na ginawa ko to sa programa ko. It was quite long and I won't lie to you. Pinag-isipan ko ng maraming beses kung i-air ko ba to kasi ang haba. But then again, I think paminsan-minsan masarap makarinig, 'di ba? Ng mga salita na isinulat bugso ng sobrang pagmamahal sa isang tao. Masarap sa tengang pakinggan yung mga salitang hindi man makata, hindi man pangbalagtasan, wala mang rhyming na naganap, pero galing puso. O diba? Pusong-puso yung sulat na yon eh. So, good luck on your journey as husband and wife. And kung ano man yung winish mo para sa inyong dalawa, wish din namin yon para sa inyo. Diba? Go and live a happy, married, and full life with your family. At sa mga kabisyo natin, I hope you were inspired by that story. And I hope you can find a love just like that. Sana makahanap ka ng pagmamahal na katulad nun. Sana makahanap ka ng happy ending mo, katulad ng happy ending ni Red at ni Marlene. Sana makahanap ka ng ganitong klaseng asawa. Yung hindi matatakot ipagsigawan na ikaw ang mahal niya. Congrats sa inyong dalawa. Siyempre, ang daming sumana all sa comment section.